It's DJ. Hello! Muli sa lahat ng ating mga momshies, popshies at mga anakshies. Welcome back to my channel. And this is Momshie G again. Ayan, at medyo napatagal nga ang aking pag-vlog for this month, no? Kasi medyo malakas ang ulan dito sa Baguio. So, hindi ako makalabas at makagawa ng aking vlog. But then, sa ngayon po, I decided na kamustahin ko yung ilan sa aking mga kaibigan and part of the social climber. At kung sino po siya, kilalanin natin siya. And for today's vlog, ito na nga po ako. Kakamustahin ko naman ang isa sa mga malalapit kong kaibigan din at lagi kong katrabaho at kasama sa mga racket and shows sa Manila and sa province. Ayan, isa sa mga social climber, none other than my sister, Penguin, also known as Jonathan Aguilar Bugay. Ibabang ito. Ayan, magandang araw sa inyo lahat. My name is Gwen. Nagsasabi at nag-iiwan ng isang kataga. Charot. Ito, Miss Q&A. Ang haba ng intro mo, ha? Bago lahat, kamusta ka dyan? Kamusta ang pagpapalaki mo? Eto, times 3 na, yung laki. Iyang. Ano na? Iyang sa province. Hiyang na hiyang. Ay, kung hiyang ka naman, ano naman meron sa ulo mo? Ano yan? Ano paandar yan? Kasi hindi ako nakapa-makeup Baka makabawi dito. Pero mukha naman ako ilalamay dito. Yeah. Okay, bago ang lahat, ayan. Kamusta ang buhay vlogger dyan sa province naman? As a vlogger dito, wow, vlogger talaga ha. Content creator na lang, huwag na lang. Yeah, as a content creator. Eto, napaka-challenging kasi ako lang mag-isa. Kasi nga, di ba, layo ng ibang social climber na saan. So, ako lang mag-isa dito sa amin, sa lugar namin. And, ano talaga, sobrang challenging kasi ako yung taga-video, ako yung taga-kausap, ako lahat. So, challenging na masaya, na masarap sa pakiramdam na kahit walang kwenta yung mga video ko, nanonood pa rin, di ba? So, I'm so very thankful to all the subscribers and followers na kahit ako lang mag-isa, nandiyan pa rin sila, ang dami nila. So, thank you. Correct. Napakaraming sumusuporta sa'yo. Okay, do you have any plans na bumalik na Manila? Siguro, pag all vaccinated na and malift na yung mga quarantine, mga ECQ, QQ. Kasi ang hirap din bumalik dyan, especially yung katulad ng mga kasamahan natin sa Manila, kakabalik lang sana ng mga ng mga trabaho, kaso lang nag-lockdown na naman. So ayoko naman mangyari na para sa akin na babalik ako dyan tapos wala walang kasiguraduhan na makabalik pa ulit tayo sa mga work natin. So siguro for now, mag-antay na lang siguro ako kung kailan siya magiging okay. Okay ang lahat. Okay. Na-miss mo yung work natin. Kasi ang dami sa iba, sa karamihan sa mga katrabaho natin, and kahit ako, ngayon na andito sa Baguio at nagkakaroon kami ng pagkakataon na makapag-perform ulit sa stage, anong nararamdaman mo? Anong nami-miss mo? Yung palakpakin ng mga tao. Actually, dito sa bahay, nag-live paparinig talaga yung nandun ka sa stage. Yung hindi virtual, kasi ramdam mo yung palakpak ng tao. Dito naman kasi para ka lang tanga Ikaw lang mag-isa. Ikaw gagawa ng uploads mo, parang gano'n. So, yun, miss ko yung palakpakan ng tao na parang kahit hindi mag-tip sa'yo, basta yung palakpakan nila na nandyan, parang
fulfilling sa previous work natin, bago tayo naging content creator, bago tayo nagagawa ng mga videos, ano yung hindi mo makakalimutang mga performances mo na gusto mo nang maulit-ulit, na gusto mo nang magawa ulit? Siguro yung mga Joey song, yung mga pahirap song, yung mga, at saka yung mga big time na yung may sayaw-sayaw, at saka yung Got Talent na ako palagi yung winner. Correct. Alam niyo naman, may competitive, 4 years, anyar lola niyo. Yun, na-miss ko. Sobra. Handa ka nang iwan si mama mo, if ever? Handa ka na bang yung bumalik na ulit dito sa Manila? Yun din yung isa din na nag-hold back pa ako kasi nga yung nanay ko. So, di naman kasi katulad sa nanay mo na pwede na talagang iwanan kasi nakakalakad. Mm-hmm. Yung akin kasi, kailangan mo pang kailangan mo pa talagang pagkaan. So, yun din yung parang hindi ko pa talaga din maiwan-iwanan talaga. So, siguro pag okay na siya, yung kaya niyang tumayo, saka na lang siguro. Pero as of now talaga ako lang kasi talaga yung matyaga talaga sa kanyang Kasi yung mga kapatid ko, estudyante, busy, yung chairman, tatlo lang kami dito sa bahay, pang-apat yung sumangkin, Kes. So, Yung pamangkin mo? Oo. Tapos yung tatay ko, hindi mo naman pwedeng iasa. So, as of now talaga, yun pa yung nag-hold back talaga sa akin na di rin muna talaga ako babalik pa. So, gusto mo muna maging okay ang lahat. I mean, may settle din. Na may magbantay kay tita, 'di ba? May assurance sa at least hindi rin mapapabayaan si mama mo. Okay. True. Sa nangyari itong pandemic sa atin, te. Tayo kasi tayong mga sabihin na natin mga local comedians, yung hindi naman tayo yung mga ganun kasikat na mga stand-up comedians and hosts, no? Nasanay tayo doon sa mga racket o doon sa kitaan na pagka-racket, may kita agad. I mean, pagkatapos ng trabaho is bayad agad. Kamusta ngayon kamusta yung pinagdaanan mo nitong pandemic doon sa yung financial status? For me naman, sa pandemic, parang ang laking blessing sa akin. Kasi, although nawalan yung mga racket, nawala yung mga kanta-kanta natin, pero pumasok kasi yung virtual singing So, malaki talagang tulong yung pagiging ko, kahit hindi ako marunong masyado sa comedy, pero yung pagiging marunong kumanta konti, na ko talaga, nagagamit ko siya sa pandemic na ito. Kasi sa ngayon talaga ito yung bumubuhay sa amin Lalong-lalo na ngayon na nandito ako sa probinsya. Ito yung bumubuhay sa akin na nagla-live ako sa page ko, sa YouTube. So, sobrang, masasabi ko din na mas may pera ako ngayon kumpara nung nagtatrabaho pa ako sa comedy bar. Hindi ko sinasabing walang kita sa comedy bar. Meron, pero sa comedy bar kasi, di ba, pagkatapos ng work natin, bayad agad. Bayad agad. Dito kasi sa pagiging content creator, sa pagiging live streamer, alam mo yung minsan may magbigay ng stars, magbigay ng super chat. So, monthly mo siya makukuha. So, ma-adjust mo yung pera mo, ma-stretch mo siya. Yung expenses. Oo. Yung budget. Oo. Kasi noon tayo, di ba, pagkatapos ng work, sige, gastos tayo kasi bukas may naman Mayroon na Oo. So, parang nababaliwala natin yung value nung kinikita natin that day. Pero, one more thing, feeling ko kasi kaya hindi ka rin nakakaipon kasi nga, di ba, nangungupahan ka, namamasahe tayo. Unlike ngayon, wala kang pamasahe, wala kang
Oo. Alam mo yun, yung pagkain mo nasa bahay na rin. Hati kasi dati, di ba? Kasi nag-uupa pa ako, nagbibili ng pagkain. Ngayon kasi dito, walang upa yung bahay. Mm-mm. Although may kuryente tubig, Mm-mm. pero ano na yun, basic na yun eh. At saka yung pagkain, kung anong kinakain ko, kinakain din nila. Hindi katulad doon na kakain ako doon, sila din dito, papadalhan mo na para pagkain na. So, hati talaga. So, parang yung sweldo mo, although malaki, kaso lang, hati. Nahahati, correct. Iwalay mo. Okay. Do you consider your group, the Social Climber Squad, as a blessing or bilang kakompetensya mo when it comes sa paggawa ng content or sa pagkakaroon mo ng mga viewers or subscribers? Of course, the blessings. Kasi hindi naman tayo makilala ng mga subscriber kung wala talaga yung grupo na yun. Especially to Madam Brenda, di ba? Hindi ko siya matatawag na kompetensya kasi magkakaiba naman tayo ng, oo, dati, yung isang video pero iba-iba yung isang content pero halos tayong lahat na bibigyan ng bago ka pa lang kasi parang iba yung ganito, iba yung ganito, iba yung ganito pero isang lang yun content. Ngayon kasi na especially yung nandyan kayo sa Manila, kami nandito sa alam mo yung talaga, hindi siya kompetensya parang Nagkakaroon ng comparison. Gawin mo siyang motivation Correct. Ma-motivate ka kasi makita mo yung views nila, laki naman ng views nila, kailangan ganun din ako. Parang eager kang gumawa ng sarili mo na parang mapansin ka rin ng mga followers mo. Pagdating ng ganitong content, ang ganda. So, fulfilling din yung sarili mo pag napansin yun ng mga subscriber. Pero yung sabihin natin kompetensya, parang hindi. Pero nakaramdam ka ng inggit sa kanila, sa ibang member? Yung malaki na yung subscriber nila na bago pa lang sila. So parang sabi ko, oh my God, naungusan ako, ang tagal ko na dito. So meaning, may kulang sa akin. So, inggit siya, pero in a way na parang motivation nga na sige, I strive my best. Wow, English? Hindi. Char. I strive my best na gagawin ko lahat na para hindi man ako makaungos sa kanila pero andun din ako. Yung parang ganun. Makakasabay. Pero, true. Okay. Hindi mapag-iwanan. Baga. Okay. So ngayon, ngayon kasi meron na akong 3,300 na subscribers and thank you din sa lahat ng mga viewers and followers ni Momshie G sa tulong ng mga Social Climber Squad sisters ko from Manila and Tuwasaan. Ayan, Gwen, meron lang ako tatanong sa'yo. Kung meron ka may ipapayo sa akin bilang content creator, ano yun? May payo ko sa iyo is focus kung ano yung naumpisahan. Tapos tawag ito? Kailangan may mata ka, tenga sa mga followers, subscribers, kung ano yung nababasa mong comment, masama man yan o maganda, huwag ilagay sa utak, ilagay sa puso. Kasi kung ilagay mo sa utak, especially sa mga bashers, alam mo naman na ang sakit magsalita ng iba, naranasan ko rin yan, hindi ko na-control yung sarili ko, nakasagot ako, pero at the end of the day, na-realize ko na basher is also, tawag ito, ang hirap pala mag-English, no? Ang basher, also, pala sila subscribers na gusto lang nilang i-express yung nila, nararamdaman na, for example, ayaw kanila, so, pero nanonood pa rin siya sa iyo, di ba? So parang kung encounter ka man ng ganun, lalo na ikaw kasi bago ka pa lang, wow, akala mo naman ang tagal ko na. Pero mas nauna kasi ako sa iyo, mapapayo ko lang talaga is be true to yourself and huwag umasa sa mga sponsors kung meron naman, kung meron, huwag mahigit sa mga sponsors ng iba. Correct. Mo yan. Tapos, huwag kainggitan ang mga kasamahan sa social climbers, kundi
gawin mo siyang motivation na para lumago yung channel mo. Yun lang. Thank you. Okay. Kung papipiliin kita, ano na naisip mo? Ang maging sikat o maging mayaman? Maging sikat, maging mayaman. Siguro, piliin ko yung maging mayaman. Bakit? Andun ka na eh, pag mayaman ka, sikat ka. Which is, kung sikat ka lang, pero wala kang pera, sikat ka lang. Pero pag mayaman ka, marami kang kaibigan, marami kang napupuntahan lugar, marami kang natutulungan, marami nandyan sa paligid mo. Meaning, mayaman ka na sikat pa. Kaysa sikat ka, tapos wala ka naman pera, wala kang maitulong. So, anong gagawin mo, di ba? Sikat ka lang, pero wala ka namang pera. Doon na lang ako sa mayaman, sure na yon, di ba? At least, yung mga kasabayan ko mayayaman, tapos sabihin nila, ay, ang yaman yan, sikat na yan sa ano, ganon. Pero pag, ay, sikat yan, pero walang pera, ganon. So, doon na ako sa mayaman, dahil. Doon na tayo sa totoo, dahil. Nararamdaman mo bang sikat ka na? Hindi, syempre. Pero mayaman ka? Oo, Wow! sa kaibigan. Oo. Mayaman ako sa kaibigan. Hindi. Marami akong Naramdaman mo na ba naramdaman mo na yung feeling na, ay, sikat na ako, may nakakakilala na sa, ay, yung ganon feeling, naramdaman mo na ba yon? konti pa lang, nagpunta ko ng Zamboanga, then nandun na kami sa Limpia. Pero naramdaman mo na sikat ka na. Konti lang dahil, hindi talaga yung siguro from 1 to 10, nasa mga 1.5 pa lang. Bakit? Hindi pa naman talaga yung, hindi katulad kay Brenda, di ba, na pupunta lang sa mall, picture na agad. Hindi tayo kasi parang, oo, kilala tayo, pero as nagsamahan ni Brenda, hindi talaga as yun. Pero hindi ko pa rin naisip yan, kung sikat-sikat, isip ba? Wala pa yan. Meron kang makakatandem sa miyembro ng SocialclimberSquad. Kung meron kang makakatandem mula sa SocialclimberSquad, sino yung gusto mo makatandem? Makatandem talaga. Aside kay Brenda, ha? Ikaw. Ay, bakit? Kasi witty yung mo ang dami mong naiisip. Kasi sa mga bars pa lang tayo, ikaw na agad nag-iisip. Gagawin na lang namin kasi ikaw yung nakaisip. Yung parang ikaw yung ginagawa nating brainstorming pero brain mo lang yung gumagana. Yung parang gano'n. So, may gusto akong social climber na makatandem. Ikaw, syempre, mag-iisip pa ba ako ng content? Nandiyan na sa'yo lahat, di ba? Bakit? Gusto kong lihain yung baba mo, yung mo. Ayun. Mo. Char! No? Ay, maraming salamat, ha. Thank you so much. Ay, sana pagpatuloy mo lang yung good vibes. Though minsan nakakaranas tayo ng lungkot, 'di ba, ng laban lang. So nakakatuwa lang kasi yung kuha mo dito sa camera ko. Kita. Ang ganda, abangan mo na lang. Kita yung sabi mo kasi ilaw. Grabe yung ilaw, parang sinusundo. Anyway, maraming salamat, Penguin. Thank you so much. At sa lahat po ng ating mga viewers out there, huwag niyo po kalilimutan din na i-subscribe at i-share. Ayan, ang video na ito, kasama ko po si Penguin. Ayan, and of course, yours truly, Momshie G. Ayan. Ay, ano nga ba ang Facebook page mo? Saan? TikTok? Maraming salamat, Mami. Thank you din. For time pa talaga ako kasi alam mo naman sobrang busy mo na, sikat ka na sa Baguio, nag-dinner ka dyan, slash, bouncer, slash. So, maraming
MOMSI. SHE. Pakarni kami ng pangalan ko Ayan, it's Momshie G. Subscribe nyo na lang, Momshie G. Lalabas ko yan sa baba. Baba yan to. And of course, please hit the notification bell para ma-update kayo sa mga bongga yung mga upload soon. Kasi alam ko naman napaka-witty ng taong to. And please subscribe na rin ang bongga-bongga. And good vibes na tayo palagi din. Correct. And Momshie G, thank you! God bless you all!